Mabusog na nadadangog sa Kapikolan maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya. Sa araw ni Jesus ngayong Pasko, magmahalan tayo. Masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14 in 1+1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14 in 1+1. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, muamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na. Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla. Magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Karyon po ay sa malinaw. Dati, ang balakang ko, maskit ang katawan ko. Sa ngayon po, hindi na po. Malakas na ako. Happy na po ako kasi wala na akong nararamdaman sa aking katawan. No,
Anong may papaabot mo sa mga kabarangay natin na may mga sakit at karamdaman? Ang masasabi ko lang po sa kanila, subukan nila itong rice coffee, bumili sila para mawala ang karamdaman nila sa kanilang mga katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako, Makati po sa ilong, nakakailang bahin po ako. Nag-try nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala po akong nararamdaman, sinisipon po ako, gano'n. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagurin. Sa mga nakikinig po, subukan niyo po ang rice coffee. Makikita niyo po yung pagbabago talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jason Rubio po, Pulilio Quezon. O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Kasi po meron po kumisibot-sibot sa malapit po sa bato ko. Tapos magkata po akong diabetes. Na uminom po ako ng rice coffee mix nyo, nawala po yung mga nararamdaman ko sa katawan. Ngayon po, nakakaapat na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sunrise at sasalubong sa inyong umaga, pampasinglan at pampasaya. Masaganang buhay sa ating mga kababayan. Welcome naman sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Abay, espesyal ang ating programang ito dahil meron tayong bisita na kung saan abay kanyang pinapatunayan. Isa na naman pong loyalista, aktivista ang isisigaw niya, ang kalayaan sa karamdaman. Abay, ipapaabot po sa atin kung anong magandang naitulong sa kanyang katawan, sa kanyang kalusugan, ang pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Aba, hindi ko sukat akalain. Nabigla po ako dito sa ating bisita. Akala ko lagi lang niya akong pinapakinggan. Sabi niya, abay iho, sasadyain kita dyan. Pupuntahan kita talaga kita dyan. Papatunayan ko sa iyo na gumagamit ako ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Ilalahad ko sa iyo ang aking kwento. Anyway, napakabilis po ng oras. Hindi na po natin patatagalin na ating bigyan daan ang ating po namang bisita na kung saan abay umakyat pa mula ground floor hanggang 4th floor ng Romero Building na kung saan magkukwento sa kanyang mga naging karanasan sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Ayan, anyway, ating pa namang bigyan daan. Saglit lang ha, meron tayong bisita. Hello, sir, masaganang buhay. Pakilapit po sa mikropono. Ayan, masaganang buhay po. Maraming salamat sa pagpunta nyo po dito sa ating studio. Ano pong pangalan nyo po? Rolly Guda po. Ang ganda ng boses mo, sir, ha? Parang pang DJ din, ha? Pangkanta. Ayan. Elvis Presley. Kumakanta ko. Kumakanta mo talaga? Yeah, Kaya daw, boses pa lang eh. Sa unang timbre mo pa lang, abay, alam ko na. Ano pang inyo pong pangalan? Rolly Guda po. Taga saan po kayo? Dito lang nakatira sa Barangay Lerma, Balintawak Street, Naga City. Ayun, detalyado. Kompleto. Ilang taon na po kayo, Sir Rolly? Rolly, I should say. 74 na po ako. 74? Pero parang pakiramdam ko lang sa'yo, parang tatay lang kita eh. Parang sa tingin ko, nasa 55 to 60. Dahil sa herbal coffee siguro. O yun. O sige, ano bang nag-interest sa iyo, Rolly? Na sumubok uminom nitong ating Rice Herbal Coffee. Talagang sinadya mo pa ako dito sa ating himpilan sa 97.5. Gusto ko, okay ka. Ano bang nangyaring experience mo sa pag-inom ng ating produkto, Rolly? Para po malaman ng karamihan, ako po ay may sakit ng prostate enlargement for almost 14 years.
Ngayon, marami na akong nagpatingin sa urologist, lalo na sa Makati. Opo. Kasi doon ako nakatira sa Makati, senior citizen ako ng Makati. Mhm. Ngayon, puro binibigyan ako ng mga resita. So, maintenance, in other words, araw-araw, lalo na sa gabi. Kasi sa gabi, ang prostate enlargement kasi pag sa gabi, mahirap mag-ihi. Opo. Masakit sa likod. Mhm. Tapos ang ihi, patak-patak. Mhm. So may tulo ka. So, parang may tulo eh. Parang may tulo ba, di ba? So, Parang may tulo. kaihi mo pa lang, aba, bakit Mayroon parang na naman. masa-masa, di ba? So, 10 times, 15 times a night. So, hindi ka makatulog. Sa kuan. Pag makainom ka naman ng ng maintenance, na kuan naman siya, pero the following day, yun na naman. So, ibig sabihin, yung iniinom mong mga gamot, parang pain reliever lang. Pain reliever lang Ito talaga. pong prostate enlargement, kung talagang titingnan natin, gaano na kalaki yung enlargement, ay inilaki niya at nakasagabal sa inyo pong pag-iihi? Masyadong malaki na. 44, tinignan ng urologist, nasa 4, basta 4, ang 4 centimeters ata yun. 4 centimeters. Ayun. So isa dyan, yung parang daluyan ng parang nababara. Yun, kasi namamaga. Namamaga. Oo, yung prostate gland, daanan ng ihi. Ayun. Kaya, so bukod sa prostate enlargement, sa edad mong 74 years old, ano pa bang ibang mga dalang karamdaman, being sabi nga natin, umaabante na yung edad, ano pang ibang mga nararamdaman mo dati bago ka uminom nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Caroli? marami sa likod. Sumasakit ang likod. Tuhod, arthritis, rayuma. Tapos yung pagtulog. So siguro, dala na yan po yung pananakit ng yung mga tuhod, mga paa sa likod, yung pagiging masipag mo sa trabaho noon. Tama po ba? Siguro, kasi kung ano man tayo, nagtrabaho tayo sa gobyerno ng matagal na panahon. Ayun, sa pagiging masipag talaga sa trabaho. Tapos sa mga kinakain na rin, Yun pa sa kinakain. Kaya buti, Caroli, wala kang bisyo noong unang panahon. Mabuti, iwas talaga ako sa mga bisyo. Oo, kasi kita ko sa aura mo talagang kapag may bisyo, nangungulubot yung mukha, nangungulubot yung balat. Pero alam mo, meron tayong magandang produkto na riyan Dengin, sa package, kasabay ng ating Noche Buena package, yung pampakinis o pampaputi. Hindi mo na kinakailangan pamuti, kumbaga makakatulong pagpabanat ng mga kulukulubot, nandiyan na po dyan. Koji soap ata? Opo, Koji soap, opo. So ngayon, itong prostate enlargement, buti hindi ka sinabihan na, kinakailangan mo ng operasyon. Well, rekomendado na operahan ako kasi hindi ko na kaya. Kasi maglalakad ako sa labas, lalo na sa mall, umiihi na ako sa pantalon, hindi ko na control eh. Umiihi ka. Wala ka bang dalang catheter na nagda-diaper na ako. Nag-diaper ka. Adult diaper. Tapos and then so hindi ko na makakaya kasi siyempre ang diaper very inconvenient sa katawan. Yeah, tama. Bigat sa Opo. So, sabi ko, mapa-opera na ako, hindi ko na kaya. And then? Ngayon, dito na-lockdown ako dito sa Nagan, narinig ko yung programa mo. Ano man ang nagustuhan mo at napakinggan mo yung aking programa? Maraming mga testimonies about gumaling. Tapos, na-encourage ka. Diabetes. Sabi ko, subukan ko kaya. Nagpabili ako sa anak ko ng 10 boxes. Ang dami 10 boxes kasi agad. Mahirap ang kalagayan ko eh. Oh. Sabi kasi ng urologist, yung sakit na ito, hindi na gumagaling. Prostate enlargement. Hindi na gumagaling. Parang yung daluyan ng ihi mo nababarahan kasi lumalaki yung prostatitis, di ba? Tayo sa mga kalalakihang prostatitis. Namamaga, pag numaga, di siyempre masasarado ang daanan. Opo. Kasi Tapos parang gripo yan na merong mga dumadaan ng mga batteries na sang nakakabara. So bukod sa prostatitis, yung prostate enlargement, hindi ka makatulog kasi sa ihi ng ihi. Ilang beses ka umiihi?
Mga 15 times, 10 times. Laking abala yan. Nasa kasarapan na ng tulog, kumbaga nasa kalangitan na ikaw lumilipad na, tas bigla kang babagsak, yung pala naulog ka dahil napapaihi ka na, tama, di ba? Oo, hindi mo pwedeng hindi ka mag-ihi kasi masakit eh. Masakit sa puso, masakit sa organ. Opo. So ngayon, bumili ka 10 boxes. Buti nagdesisyon ka, 10 boxes agad na binili mo. Paano mo iniinom ang ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Narinig ko rin sa'yo na 3 times a day. Sinunod mo yung instruction Sinunod ko. ko yung instruction. And then? Before meal, before breakfast, before noon, before hapunan. Opo. 3 times a day. So, nung uminom na ako ng uminom, siguro 4 boxes na ako. 4 na May karton. improvement na. Anong unang napansin mong improvement? Hindi ko na, nakokontrol ko na ang ihi ko. Ha? Nakokontrol ko na. So dati Itinuloy-tuloy ko. 15 times kang umiihi lagi, mayat maya parang papatak-patak, kaiihi mo pa lang, kawasiwas mo pa lang, meron na naman. Di ba? Kawasiwas mo pa lang, meron na naman. Tapos susunod naman, meron naman. Kumbaga, babalik ka na naman sana sa pagtulog, iihi ka na naman. Nung 4 na karton na nakonsumo, 3 to 4 cups every day na Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, mga ilang beses mo na lang napansin yung pag-iihi mo, tatay? Decline na. 5 times na lang. Tapos tuloy-tuloy ko hanggang maubos ko yung 10. 3 times na lang. Ayun, 3 times ka na lang na umihi. Ngayon, 3 times na lang. Tuloy-tuloy ako. Umihi. Parang, kumbaga, kung gaano karami yung volume na iniinom mo, ganun din yung volume na ilalabas. Ayun. O kumusta sa pagtulog? Kasi laking sagabal baga pag umiihi ka na wala sa oras, laking sagabal. Kumusta na yung resulta sa pagtulog mo, tatay? Maganda na ang pagtulog kasi yung pag-ihi ko dati, masakit ang organ. Opo. Masakit ang likod. Opo. Kasabay yun sa likod eh. Ngayon, nawala na itong sakit sa likod, sakit sa organ, ang pag-ihi. So, gumanda pa ang tulog ko. Kaya sabi ko, grabe ang panito. Ang epekto ng ingredients nito. Dati nakikinig ka lang sa aking programa, sinubukan mo, nagbakasakali ka, pagkatapos, sinabayan mo rin ng panalangin, di ba? Siyempre. Oo, di ba sabi natin, kahit gaano kagaling ng produkto, kung ang ating panalangin, kasi ang panalangin siya pinakamagaling. At ang ating pinakamagaling na manggagamot, walang iba sa pangalang Hesukristo. Sinasabayan mo ng panalangin, ano po? So ngayon, ano pa? Every evening, bago ako matulog, nanalangin talaga ako. Tama po yan. Sabi, para gumaling na ito. Ngayon, nang nakonsumo mo yung 10 karton na Rice Herbal Coffee, ano na ang mga sumunod na mga kabanata na nagbago sa iyong pakiramdam ng uminom ka po ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Gumanda ang pagtulog ko, gumanda ang pagdumi. Bakit anong problema sa pagdumi? Buwan, minsan constipated. Mga ilang araw, atrasado din. Ay, mga minsan 3 days. Ngayon, araw-araw na eh. Talagang nilalabas eh. Oo, yung sama ng loob. Observation ko, yung makakain ako ng hindi maganda, linabas agad. Itim. Itim? Mga itim. Tapos, nakaginhawa ko. Sabi ko talagang kuan ito. Parang overhaul sa katawan. Overhaul sa katawan. Ayun. Kumbaga na-overhaul, idinidischarge. Di ba isa sa epekto niyan yung pagpapawis? Ano bang naramdaman mo din? Sa pagpapawis, lumakas ang katawan ko eh. Kasi nag-exercise naman ako. Opo. So pakiramdam mo from 75 years old na iyo pong sabi nga natin. Alam mo, sabi nga natin, swerte mo na kapag nakarating ka sa edad na line of 7. Diba? Alam mo, kapag patuloy mong iniinom niya, nararamdaman ko, sa iyong aura pala, aabutin ka ng 120 years. Salamat.
Gusto mo ba yun? 120 years. Oo, basta kanta-kanta yung Elvis Presley. Oh, sige, sir. Sige. Na-excite ako sa iyo. Sige, para sa ating mga tagapakinig, ano pong may papaabot mong mensahe sa ating mga tagapakinig, senior citizen na may prostate enlargement, 15, kumbaga 5 beses kung pero ngayon 3 beses na lang. Sige, sir, parting message mo pa sa ating mga tagapakinig, sir. Go ahead po. Sa mga senior citizens o lahat na may karamdaman, ina-advise ko na mag-avail na kayo right away ng itong rice coffee herbal coffee. Kasi proven ko na effective talaga siya. Saka, kano lang naman ang halaga nito? Napakaliit. Kahit mag 20 pesos pa isang sachet. Kung ako nagpa-opera, sabihin ko sa inyo, siguro 100,000 ang gagastusin ko sa operation. Saka, hindi lang yun sa mga senior citizens. Kasi sa statistics, 7 out of 10 men na mga mag-edad 50 above nagkakaroon ng prostate enlargement. Prone sa prostate enlargement. Ayun. Sir, sabi mo kumakanta ka. Sige, kantaan mo daw yung ating mga tagapakinig. Anong paborito mong kanta? Sige, sir, go ahead. Elvis Presley. Elvis Presley. Ano ang paborito mong kanta ni Elvis Presley? Marami. Sige daw. Isa lang. Sound dito. Di ba? Sige. Yung acapella. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory stray to a bright summer day when I kissed you and called you sweetheart? Do the chairs in your parlor seem empty and bare? Do you gaze at your doorstep and picture me there? Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, dear, are you lonesome tonight? Ay, sarap! Alam mo, para akong dinuduyan ka, Rolly. Para akong dinuduyan ng iyong kanta. Mamimiss kita ka, Rolly. Ayan. Napapaiyak ako sa tuwa, sa totoo lang. Ayan, anyway mga kababayan, inabot na tayo ng oras. Abay, napakasarap ng aming kwentuhan, kaya lang bitin. Abay, narinig mo naman ninyo ang isa nating kababayan na tulungan naka-recover yung pagkakaroon niya ng prostate enlargement. Dati 15 beses kung pero ngayon, abay 3 beses na lang. Kaya nga sabi nga natin, ayan, narinig nyo na po ang isang tinig naman natin, isa na namang nadagdag na miyembro ng Rice Coffee Activista Loyalista. Isinisigaw ang kagalingan niya. O isang alam po ng ating mga kasama sa technical side, Engineer Jonathan Lopez, Noli Macawili at Ernie Cledera, sa ngalan ng ating bisita, si Caroli Guda ng Barangay Lerma, Balintawak Street, Naga City. Nandito siya po para naman magpatunay kung anong naramdaman niya sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1+1. Sa ngalan ng ating kasamang bisita, special na bisita, sana hindi po to Tatay Rolly ang maging una tuloy nating pagkikita from time to time. Sana makapunta ka lagi dito sa ating studio, Carolina po. Opo. Bisitahin kita lagi. Sige, sir, maraming salamat. I love you, Sir Rolly. Anyway, ako po naman inyong lingkod, si Kuya Jigs. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye. 14-in-1+1 Rice Coffee, purong-puro ang sangkap.
narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Elmer, Valencia, Kabuhi, Camarines to. Mag-60 na ako. Madalas ko kasi nangihina ang katawan ko eh. Tapos nag-chill ako. Madalas akong umihi. Siguro mga 6 times a day. Yan pong ko, diabetes ko, yan ang nakatapahin na sa akin. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix? Hindi na masyado nangihina. At saka yung pag-ihi ko, hindi na tulad noon na halos every mo ako nag-ihi ako. Tunay at totoong sinasabi ko, magtaram ka lamang ang sa imong kamatian. Ang umayan, totoo yan. Ano masasabi mo sa mga intrigang nabayaran daw? Ang sinasabi ko po, matagal na akong naghihirap sa pananamlay ng katawan. 2 days pa lang dahil inom ko. Ang dami na pagbabago sa nararamdaman ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Drug 20 po ito, sila naman, 55 na po ako. Anong nagka-interest sa'yo na sumubok ng Rice Coffee Mix na ito? Una po kasi nito, may nararamdaman ako sa katawan na kakain. Naninikot yung dingin ko kasi naramdaman ko ang sakit sa katawan. Bila ako dalawang ba. At nakaramdaman ako ng pagbabago sa katawan ko. Nung maggamit na ako ng Rice Coffee Mix, ayaw mga panalagit ng tuhod ko at sa likod ko. Ang mukhang nawala eh. Tinuloy-tuloy kong gamitin ito. Kaya nagka-interview ako na mag-distribute nito, mag-tinda. Sabi ko, hindi man ako luwi kasi meron ng benefits na nakukuha ko. Nararamdaman ko talagang pagbabago. Maginhawa, pakiramdam. Ngayong pananakit ng lipid ko, no, wala na. At saka yung maginhawa na ngayon ang katawan ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yan, Iboy Naginte po, kanapwa. Yung madalas pa akong lumitsingin sa magdamag sa gabi, mga 10 times. Ngayon po, mga 5 times lang. Ako pababa na pababa. Magaling talaga tong Rice Coffee natin talagang tumatalap. Naging malistikot, masigla ang aking katawan. Ilang taon na po kayo? 75 po. O kumusta ang pagtulog? Ayan po, masarap na ang pagtulog pag mayroon din yan. Ano pang mga nagbago sa iyong pakiramdam? Yung pong pananakit ng katawan, pag napagod ka, naalis po, maaliwalas ang pakiramdam. Nawawala po yung mga sakit-sakit ng mga muscle sa ating pangangatawan, lalo pag napagod ka. Uminom ka ng mainit na Rice Coffee natin talagang gumagaling, masigla. Yung hindi po nakakapigay, you try. Subukin po, hindi kayo magsisisi. Napakagaling talaga ng Rice Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Tony, dito sa Paralaya. Naga City. Ano pong apelyado po ninyo sa Tony? Ilang taon na po kayo? 55 na. Bakit? Ano pong mga sakit at karamdaman ang nagpapahirap sa iyo at bumili kayo ng 10 boxes at ininegosyo mo na rin yung Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Ito wala akong tuhod ko. Wala. Ano po yan, Rayuma? Parang gano'n yata eh. Ilang taon na po yan nagpapahirap na pananakit ng tuhod mo? Pagka gusto ko lang sa nababasa ng ulan, bahagi na gano'n na nangyari sa akin kaya nananakit ang tuhod ko. Kaya nakakaraw ko, pag gano'n ng Rice Coffee, nawala yung sakit ng tuhod ko. Kaya hiling ako ng 10 box, kutuloy na ang pang ko rin, maibinta ko rin yung iba. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Drug 20 po ito, sila naman, 55 na po ako. Anong nagka-interest sa iyo na sumubok ng Rice Coffee Mix na ito? Una po kasi nito, may nararamdaman ako sa katawan na kakain. Naninikot yung dingin ko kasi naramdaman ko ang sakit sa katawan. Bila ako dalawang ba. At nakaramdaman ako ng pagbabago sa katawan ko. Nung maggamit na ako ng Rice Coffee Mix, ayaw mga panalagit ng tuhod ko at sa likod ko. Ang mukhang nawala eh. Tinuloy-tuloy kong gamitin ito. Kaya nagka-interview ako na mag-distribute nito, mag-tinda. Sabi ko, hindi man ako luwi kasi meron ng benefits na nakukuha ko. Nararamdaman ko talagang pagbabago. Maginhawa, pakiramdam. Ngayong pananakit ng lipid ko, no, wala na. At saka yung maginhawa na ngayon ang katawan ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at
pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes, tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa, kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Gusto ko, okay ka. Kikatigan ka baga, Inday? Pasensya ka na, sir. Tignan reviews